Eh, karapatan ko na yan, sir. Balaan nyo na, sir. Karapatan ko, sir. Gulpe nyo na kong impunduan, gulpe nyo na kong gapos, binutangan nyo pa sa sigarilyo, kabalaan nyo man sa ngaway ko kapanigarilyo. Why sang may bypass nyo na tabo. Mabakal ko yung bulong sa nanay ko yung gulpe na kong impunduan, kung ipamangkot ko, tagadiin ko, kung kilala ko, sino ang pinapamangkot, yung gulpe na kong gapos. Sa bata ko lang kung pa ako, hindi pwede. Gano'n sir, ito ba? Nasa kung saan maging nyo na kuya, patamaan nyo na ko din. Ha? Ugot-ugot na sir, ugot-ugot na gito. Huwag ko yung gahulag, ginahugot, kaya nga ginahugot, kaya mo tanong lumul-lumul na sa ako na. Kasi na yung papa nga, makupo na si papa, simbo nga. Ako man, naroon na yung papa na makalabang, malabos papa nga, malabos nga. Kami ito, orang yang Naliliga.